Binisita ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nitong Huwebes, May 14, ang Pampanga Provincial Hospital Clark, ang kauna-unahang state-of-the-art government hospital sa loob ng Clark Freeport Zone. Kasama ng Pangulo, sina Pampanga Governor Lilia Nanay Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda sa pag-inspeksyon ng modernong pasilidad na layuning maghatid ng dekalidad at abot-kayang healthcare services para sa mga residente ng Pampanga at karatig lugar sa Central Luzon. Ang ospital ay may 143-bed capacity at kumpletong medical facilities kabilang ang CT scan, X-ray, mammogram machines, ICU, NICU at specialized OB-GYN services. Mayroon din itong zero billing program para sa mga indigent patients. Ayon kay Governor Pineda, nakatuon ang ospital sa early diagnosis at disease prevention upang maiwasan ang paglala ng mga sakit at mabawasan ang gastusing medikal ng mahihirap na pamilya. Opening na ngayon yung ospital at ako naman masaya dahil yung support ng national government sa mga importanteng equipment nandito na. At saka mararanasan ng mahirap kung ano yung maka-hospital sa bagong hospital, ng private hospital. At saka yung diagnostic natin, ang talagang gusto ko dito, paano mo madadiagnose ng maaga yung mga pasyente para hindi matuloy sa cancer, bawasan ng dialysis, bawasan ng nabubulag. Kasi more on early gusto ko, yung diagnostic ko nandun. Para ma-prevent mo lahat yung malalang sakit, maagang mamatay ang mga tao. Gusto ko maano ko yung cancer at saka yung mga inatake sa puso. Magkakaroon na rin tayo ng cath lab para dun sa angioplasty, saka sa mga angiogram. So, without the support of the national government, hindi ko tinrabaho. Siguro hindi namin at ginawa to, wala kaming utang. Naglaan din ng oras si Pangulong Marcos upang makausap ang mga doktor, healthcare workers at mga pasyente ng ospital. Samantala, nagpahayag ng pasasalamat ang ilang pasyente sa maayos at modernong serbisyong kanilang natatanggap. Ayon sa Clark Development Corporation, inaasahang makikinabang sa ospital ang mahigit 151,000 na manggagawa at higit 1,200 locators sa Clark Freeport Zone. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.